pangit. Wala kayo ba? Ganda-ganda. Ito oh. Pwede ba ito? Ano yan? Ba't tumutunog? Speaker yan. Lumalabat na. Yun po. Kailangan po natin ng tatlong wire. Ikukunik po natin sa ground. VCC at saka 12 volts. Ito mga kaibigan, natin pong ikukunik. Ito po ay ground, so lalagay natin sa ground. Tayo mga kaibigan, saan bang ground dito? Kung wala naman kayo makita, pwede kayo mag-ground dito tatupa. So mahirap dyan. Hindi kayo marunong maghanap ng ground no, sa mga paa. Mamaya na yung ground hanapin kasi parang nakakatamad maghanap ng ground eh. Mamaya na. Sunod naman ang BCC at ito pong kanyang BCC at kanyang B on. Volts on at BCC. Kailangan hindi kayo magkakamali ng lagay ng BCC. Tapos kung volts on, yan natin mga kaibigan kung ano ba ang backlight. So ito na siya, kumpleto na siya, mayroon na siyang BCC. Hanapin natin dyan input ng 12 volts. Normally dyan ay nandito. Tayo po ay magbabasa muna tayo ng voltahe. Baklas pa natin ang panel. Yun pala ay walang sira ang kanyang backlight. Ang gagaling talaga ng mga technician ng mga ganyan. Ang mga technician, mga loko-loko. Ngayon, hanapin natin yung 12 volts. So, sa 25. So, ito. Tayo kukuha ng 3.3. 5 volts. Mga kaibigan, maghanap na tayo volts. LDO niya. Tingnan muna natin yung kanyang mga paa. Yung LDO niya. Pero kung wala kayong mahanap na hindi nyo gawin ganito na lang. Ako, ginagawa ko ganito. Natin itong 12 volts dito. So wala akong matawag-tapan. So bakit ko ba binalik? Ganitong sitwasyon, medyo mahirap talaga ito. Tinanggal-tanggal pa mga kaibigan, yung pala hindi naman pala.
hawak. PCC ay ilalagay po natin sa kanyang kalukuhan niya. Ilalagay po natin dito ang kanyang PCC. Ingatan nyo po hindi magdidikit dahil baka lalo masira natin ang kanya. Mga kaibigan, may cut ko na. Ngayon natin na po siyang ibabalik para sa kanyang kalagayan. Ngayon po, dahil nandyan na po siya, sana yung dapat po mga kaibigan, hindi nyo dapat kasi nagkamali kasi yung technician kasi sobrang galing. Kaya mga technician, mga tanga-tanga din yan. Yan. So, nandito na tayo sa BCC natin. Ngayon, maghahanap tayo ng bultahe para dito. Yan. Ngayon, bultahe po dito ay bahala tayo kung saan tayo gusto mag-inject ng 5 volts or 3.3. Nasa sa inyo na po yun. Kaibigan. Lagyan na lang po natin siya ng voltahe for kanina may nasusukat ako dito mga kaibigan isasaksak natin ngayon po hanapin natin yung voltahe pwede natin pagtatapan ito wala kaibigan standby. Okay. 12 mga kaibigan. Ha? Pwede standby dito. Dito na tayo magkakak. Pwede standby 5 volts. Sobrang akong ginawa. Yun po atin pong mga kaibigan siya po ay nagtatapos na sa kanyang tungkulin bilang isang technician. Ngayon po atin na po siyang papaandalin. Problema yung sa orange ko tanggalin muna natin dahil po atin na po siyang i-testing. Ang maganda natin ito ilalagay, tutunin natin siya mga kaibigan. Problema wala naman po tayo matutunilyuhan. So ang gagawin po natin lagyan na lang po tayo ng bago mga kaibigan dahil po ay talagang mahirap po talaga ang buhay ngayon dahil pandemic ngayon mga kaibigan natin po siyang tornilyuhan kaso po tigas po niya
Nandito na lang talaga ako kaibigan na kung magtutornilyo. Wala na. Kaibigan. Ilayin natin siya dito para hindi siya tumalaw. Yan po, atin na po siya ititesting. Umiilaw na ang kanyang backlight mga kaibigan. Kasi sira ho ang kanyang backlight. Yun po. Ano natin? Una natin. Yun na. Makikita na natin ang result. Ano pa rin naman? So ayaw mag-unang backlight. Bakit? Ganun pa din. Yun ang problema natin ngayon, mga kaibigan. Umandar na yung kanyang backlight. Ayaw pa rin yung umandar. So, ngayon, ititest natin siya. 12 volts. Ngayon na. Ibig sabihin, 12 volts. 5 ang wala. Huwag tayo dyan mga kaibigan magtak dahil pag ako ayaw. Siguro natin kaibigan, ganito po ang paggagawa niya. Hanggang na siya. Wala pa rin, hindi pa rin nagsisignal. Bakit kaya? Yun. Ayan na mga kaibigan, gumana na po siyang ilaw niya. So, Yeah. sabihin low po ang backlight niya. Pero parang may tama ito ah. Iba po ang kulay nito kaibigan. Tignan nyo oh. Iba ang kulay oh. Yun o. Lumayos na. Liwanag ah. Ito yun oh. Oo. Ito no. Ito yung flat screw. Kanina lumiwanag. Yan ah. Mga kaibigan. Tatanggalin na lang natin kaibigan kasi